evermore. Rejoice evermore. That is the essence. Bakit sinasabi ng Banal na Kasulatan na lagi tayo nagkakala? Kahit na sa kabila ng ating mga ginagalaan. Kasi kasama natin. We walk not by sight. We walk by faith, not by sight. Yung po natin ang ating mga ulo. Come on, just raise up your hand. Just raise up your hand. Glory, forgive us. Make us worthy. Napakahalaga sa alisin mo lahat ng samahan ng iyong anak ko. Patawarin mo kami lahat. Ano man ang aming mga pagkakasala, we disobey you. Forgive us. Have mercy, Lord. Thank you, Father, for the victory. Thank you, Lord, for that. Thank you, Lord, for this. But thank you, Lord, for the right direction, the wisdom of others. Thank you, Father, sa gagawin dito. Buo kami, Panginoon, sa iyong harapan. Salamat. Hinihingi ko, Panginoon, napalakasin mo ang iyong mga tugtog. Lahat po kami dito, Panginoon, na ay huwag uuwi na walang bawang-bawang na pagpapala. Strengthen the faith. Be with us, O God, once. And bless your people. Gamitin mo ang iyong Panginoon. Ayaw sa iyo, Panginoon. In Jesus' name. And everybody say amen. Come on, hallelujah. Yes, come on. Yes, we welcome him. We welcome the Holy Spirit. Come on, Church of God. Napakaputi po na ating Panginoon. Come on, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord, for the healing. Thank you, Lord, for the blessing. Thank you, Lord, for the Holy Spirit. Thank you, Lord, for your word. Hallelujah, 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 hallelujah. Marami pong salamat. And my preaching this morning is in that one direction. In the book of Matthew, chapter 6, verse 24. No man can serve two masters. Either you will hate the other or love the other. There is only one master. You cannot serve God and Mammon. Hindi po tayo pwedeng maglingkod ng sabay sa Diyos at kayamanan. Sabihin mo sa katabi, pinagpala ka ng Diyos. Kayo po yung makakaupo na. Isa ang nakapatulungan. 10 dekada. Mula po, ang iyong wapang lingkod ay binigyan ng pagkakataon na mabigyan ng isang satellite na pinaka-mother church ng Jesus Christ Church International upang mahayag niya sa iba at sa ating mga manggagawa ang kanyang nais sa huling panahon. What direction? Kita nyo? Isa lang ang patutunguhan. Kaya ang tao ay mamimili kung siya po man ay naghahamak. Hindi po pinili ng Diyos na tayo mahahamak. Sapagkat ang instruction ng Diyos ay malinaw. Maliwanag po ang nais ng Diyos sa tao. Naparito po ang ating Panginoon sa pamagitan ng ating Panginoon
nilalang. Nais ng ating Panginoon na lahat ng kanyang nilalang ay makatamasa sa mga pangako niya. Kaya lang po, mayroong mga pagsubok na darating. It is not easy to enter heaven. It is not easy to become righteous. It is very easy to say, but to act, it is a different. Madaling sabihin, pero mahirap gawin at mahirap sundin. Kaya sa instruction ng ating Panginoon, dahil ikasampung taon na po tayo, 1 decade na po tayo, marami na pong natutunan at pinagdaanan ng Iglesia ito. Hindi lang po tayo 10 taon, tayo po ay 23 years. Binigyan tayo ng pagkakataon na makipag-affiliate para tumibay at tumatag. Para ipakita sa atin ng Lord na mayroong iyayat din ng ating Panginoon sa pamagitan ng kanyang kalooban. Kaya sabi ko yan, Jesus Christ, church, it is not my church. It is not founded on my own direction. I am not the director. Jesus Christ Church. Diretso po. Nagkaroon po tayo ng isang iglesia sa Qatar. Hindi ko na alam pa tayo ito. Basta alam ko, mahalin natin ang Diyos higit sa lahat. The number one commandment of God is love Him with all your heart, with all your soul, with all your mind, strength, and with all your mind. The first and the commandment of God. Basta alam ko, sunod lang tayo ng sunod. Alam ko, mayroon tayong direksyon. At ang ating sinusundan ay yung pagyapak ng ating Panginoon, yung kanyang mga tulis, at yung instruction niya sa ating kapanahon, yung kanyang salita, at higit sa lahat, yung bumagabay sa atin, yung banal na Espiritu. I will not leave you comfortless. I will send you the Spirit of truth that will guide you in all truth. Nung tayo po ay bata pa sa ating pananampalataya, hindi ka agad ibinigay sa iyo ng Lord, yung buo. Maturity is a process. It is not an overnight. Maraming may alam sa salita ng Diyos, magaling makipag-debate. Pero ang pinakatutong line, you shall know them by their fruits. Bunga ang hinahanap ka natin kayo. Finished product is bunga. Mabuting bunga, hindi masarap bunga. Hindi bunga na hilaw. Ang nais ng Lord, the fruitful, mapapakinabangan, mag-glorify ang ating Panginoon, mapapakinabangan ang kapwa, ang mahal natin sa buhay. Man's direction. Merong direksyon ng tao. The book of Proverbs chapter 16 verse 25. There is a way that seemeth right unto man. Tila ba yung lahat ng tao ay tama, pero sa dulo ka lang ay ways of death. Bakit po? Kasi po, nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling wais. Kaya po, ang karunungan, yung knowledge, meron po
buong kalupaan, isa na po ang wika. Isa na ang salita. There is one language and one speech. Pag ganyan po, nakakaroon sila ng pagkakaisa. And that imagination, the Lord's heaven. Kasi nagkakaisa sila. Isang wika. Isang salita. Kaya lang, may problema. Ano naging problema? Sa verse 4. And he said, come, let us build ourselves a city. Ourselves a city. Sinasarili nila, yung plano nila, hindi nila isinama ng Diyos. Ang our was not is in the heavens. Kasi isa na po ang wika at ang salita. Kaya ba? Anong ginawa ng Lord? Hindi siya nalubog. Ang mga tao ay gumagawa ng sarili nila. Tore, mga bricks, mga matitinding mga pag-construct para makarating at magkaroon ng koneksyon sa Diyos. Kasi nagkaroon ng diskoneksyon ang tao sa Diyos mula nung nagkasala at ako. Pero ang Diyos, meron siyang direksyon. Hindi niya inayaan ng tao ang mamamahala sa mundo ito. Dahil nasa langit siya. Ang akala ng tao, wala ang Diyos dito. Kaya yung direksyon lang nila, ang gusto nila. Ang akala nila, ang Diyos na lumikha ay sa langit lang. Ang Diyos na lumikha sa atin ay nasa langit, nasa lupa. Anong sabi ng mga Isaiah? His throne is in heaven. His footstool is on earth. Ang kanyang trono ay langit. Tutungan niya lang po ito. Ganon kadakila ang Diyos. Ganon kaluwag ang Diyos nating sinasama. Yung direksyon na pupuntahan natin, yun yung tunan. Yun yung Diyos na totoo. Kaya tingnan nyo, yung pagkalat po nito, one direction, yes, may pamamahala. Tayo po lahat ay may kanya-kanyang pamamahala. When you're a family man, who is your master? Your master is your parents. Ang parents mo magsusunod sa Lord. Kasi hindi mo pinili yan, yung bata ka na siya maging magulang mo. Ang Diyos ang pinili ang kalagayan mo. Kaya wala lang dapat sisihin. Hindi niyo pinili ang kalagayan niyo. Lahat tayo rito, walang sino man sa atin na isinilan tayo. Ang gusto kong magulang ay si ganito. Gusto ko may kotse, gusto ko mayaman. Tama? Hindi mo pinili yan kasi bata ka pa. Ang pumili yan ay Diyos. Yung kalagayan natin, ang Diyos ang pumili. Pero nagpakabuti ako. Bakit po? Binibigyan niya ang bawat pinala niya ang pagkakataon. Ganun walang-wala ang tayo nito. Lumabas tayo sa mundo ito, wala. Puput-subang, pabalik tayo sa kanya. Puput-subang. Pero yung ating pagkatao, nung nagkaroon tayo ng kamalayan, dapat may direksyon. Gusto mong pagpalain? Gusto mong mapapaigi? Direksyon pataas, hindi lang dito sa lupa. Our God is kingdom, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kanya lahat ng kaharian. Proverbs chapter 3 verse 6. What is the God's will? In all your ways acknowledge Him, and He shall direct
Direct direction. Kilalanin mo ang Diyos sa lahat ng iyong ginagawa. And He shall direct thy path. Who is your director? God is your director. He is directing your plans. He knows the future. He is the source of everything. Source of all that is good. The preserver. Hallelujah. The author of life. The King of kings. And the Lord of lords. The Prince of peace. The Alpha and Omega. The everlasting God. The everlasting Father. Yun ang nagdidirektor sa ating buhay. That's why the Bible tells us, rejoice evermore. And I will say again, I say rejoice. And everything. Amen. Malayo ka ng galingan nyo? Yes. Nais na Diyos na pagbalik niyo po sa inyong mga pinanggalingan, meron kayong power. Na-inspire kayo. Na-inspire na kayo. Naramdaman niyo ba presence ng Lord? God's direction. The way of God. Alam niyo po sa Genesis chapter 2 verse 15, may instruction namin una pa lang. Kay Adam and Eve, meron sa instruction. All three in the Garden of Eden, you freely eat. But there is one tree in the midst. Meron direksyon. Huwag mong pakingalaman yan. Lahat ng klaseng puno kahoy, kainin ninyo. Pero sa kalagitnaan, huwag mong pakingalaman. Once na pinagalaman nyo yan, mamamatay kayo. Yan ang direksyon ng Diyos sa tao. Hanggang ngayon, all have seen. Kaya kung matatalino ka, mayaman ka, kilala ka, famous, fame, ang dami ng talent, okay po yan. Bigay ng Diyos yan. Hindi sarili mo yan. Lahat tayo ay magsusulit sa harapan ng Diyos. Kung ano yung itsura mo, yung kaluluwa mo, yun ang itsura mo. Wala kang kaduplicate. Wala. We are 8 billion human beings on this world. Wala kang katulad. Ganon katakila yung ating Diyos na sinasama. Kaya hindi mo malupo ang Diyos eh. Lahat tayo ay binigyan ng pagkakataon para mabuhay ng maayos. Binigyan tayo ng Lord ng 24 hours para magamit mo yan sa buhay mo. Pwede ka na pumili because you are now at the age of accountability. Pwede ka na pumili. Pero hindi mo sariling direksyon. Kailangan kasama ang Diyos. Because in this world, ang dami tayong bawal. Mapalad tayo kasi kasama natin ng Diyos. Mapalad tayo kasi may instruction at yung direksyon ng Diyos ang ating sinusunod. Yung iba po, direksyon lang nila. Direksyon ng gobyerno, direksyon ng pamamahala, direksyon ng mga denominations, direksyon ng mga matatalino, direksyon ng mga elitista, direksyon ng mga ibang ideology. Ano direksyon natin? Our author and the finisher of our faith is the King of Kings and the Lord of Lords. He is our director. Kung sa pintura, siya ang nagagay sa buhay na mayroon kang pinagdadaanan bilang tao, wala nang sindi, magkakasakit ka, may tiisin ka, may hirapan ka, mayroon kang suliranin, minsan may stress tayo. Huwag kang magalala, kasama mo ang Diyos, tapatan ni siya Diyos, tapatan ay kasama mo. Sa pagdating natin, kasama natin ang Diyos. You walk with God, and you walk with God.
Because Enoch walked with God. Not physically. Ang Diyos natin ay spirito. You must walk with God by faith. Hindi mo mararamdaman at ang Diyos ay maaaring partial, kilala mo siya. Pero pag hindi ka tapat sa Diyos, malabo. Pero ang blessing, pero malabo. Kaya yung direksyon po ng ating Panginoon. You know, man's ways are unstable. Hindi mo James chapter 1 verse 8. Unstable mind in all his ways. Because all have sinned. Paano ka magiging stable? Nagkasala tayo. But by the grace of God, the gift of God, nung tayo naging mananampalataya, we are now the heirs. We are now the heritage. Tayo doon yung tagapagmana. Sabi ko siya tagapagmana tayo. Para hindi ka maniwala. Wala kang gaano sa lapi. Tama-tama lang yung buhay mo. Pero yung kagalakan mo, yung pag-ibig mo, yung unawa mo, hindi kayang bayaran yung kapayapaan na natatapo mo. Because your director is God. He is directing your life. Ayaw mo, pinapakailangan ka ng Diyos. Pinapakailangan ka na hindi magkasala. Pinapakailangan ka na magiging banal. Upang sa magkakaroon makakilos sa iyong buhay. Para hindi mo dinlay kung iyong tinala. Para hindi mo madilim. 2 Peter chapter 2 verse 14. Ayaw ko na. They have heard trained into Beatles practices and are accursed children. Meron talagang masamang tao. Kaya kahit anong hasiko naman, mabuting batata. Gusto nila gumawa at masaya sila gumawa naman. May kilala ka ba naman? Marami, di ba? Pero pag nakikita ng mga mananampalataya yung liwanag, nakakapag sa unahan. Kasi bulat ko. God's way is a one way. Man's way is a universe. Ang po maraming ways. Isa lang ang way ng Lord. John chapter 14 verse 6. Sino raw? Yung daan? Jesus Christ is the way. Jesus Christ is the life. Jesus Christ is the truth. Pag natumbok mo yun at nakuha mo yun, panalo ka na. Kilala mo na yung Ama. Hindi ka na pangat ang ibang Ama. Because He is the everlasting Father. Yung ibang anak, yun ang Savior natin. Yung mamamahala sa mundo, and government shall be upon His shoulder. And His name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, and the Everlasting Father. There is only one Father that is everlasting, the one Creator who created us. Lahat ng nilalang ng Diyos ay haharap sa Kanya. Whether you like it or not, you cannot escape the judgment of the Lord. Pagkamatay ka lang ng tao, Hebrews 9:27, it is once a man to die, but after his judgment, first death. There is a second death. Tayo, pag yung direksyon natin taas, hallelujah! No more second death. Bakit? Rapture will take place anytime. There is a sudden change. Itong nabubulok na katawan ay hindi na mabubulok.
Hindi ka nalilibig. Grabe ang Diyos natin. Sabi mo siya, natin isang direksyon lang. Isang Diyos, isang Lord, isang Lord, isang baptism, one Lord, one mind, one heart. One life, one spirit. Jesus instruction. Alam mo po, bago magkaroon ng judgment, lagi may instruction ako. Lagi may direksyon ng Diyos. Kaya lang ang tao ay nanatiling matigas. Ang nais na Lord, abang blessing. Bakit kaya? Pag-ibasa natin. Pag-ibasa natin. Anong direksyon? Anong instruction? Ikaw, Pedro, sa batong ito, itatatag ko ang aking iglesia. Ano yung iglesia? Jesus Christ Church. Pag-ibasa? Dito lang sa Pilipinas? Ano ang binigay sa atin? Mahalin mo ang Diyos higit sa business mo, higit sa pamilya mo, higit sa switan mo, higit sa talent mo, higit sa karir mo. Pag nalagpasan mo yan, analo. Pangalan pa lang, panalo. Magkita mo lang yung pangalan ng Lord. Immediately mo yung panalo ka na eh. Kahit na panalo ang pinagalingan mo, lumalabas ka, na-inspire ka. Bakit? Alam mo, mauusapan Diyos eh. Hindi kaya bayaran ng mga blessing ng Lord na makukuha natin sa Diyos. Yung yaman ng mundo ito, hindi po kaya bayaran. Yung karunungan, kaalaman, yung karanasan, yung pagkakatatag sa iyo ng Diyos, yung pagkapili sa iyo ng Diyos. Ang daming problema. Pero, ipikit mo lang ang mga mata mo, tumatama ka lang sa problema. Matinding sakit, naku, pikit mo lang yung mata mo, hindi mo mapanahon. Nung nakarang araw, kumakain lang ako, wala naman ang mana. Binata ko, nawala din ako ng mana. Year 2000, nawala din ako ng mana. Pero yun ang pinakamatindi. To 5 minutes. Naglalakay na yung camera ko. Pero nandito, bakit po? Di pa naman ako nagpapalat sa pamilya ko. Sabi ko sa kanila, Bro, hindi ko rin to. Pangalawa, hindi ko ito. Ito yung para sa inyo. Kung meron ka, iiwan. Wala pa naman eh. Pinakita sa akin ang kandila. Ano pa yun? Ang laki pa yun. Hindi pa naubos. Sabi ko sa katabi, malayo pa pala ng bahay natin kahit na pa pandemya. Sabi niya pa, Pastor, ang layo pa pala ng bahay natin, grabe ang blessing na dinigay sa atin ito. Kaya paglala nito, parang magbisigit sa lahat, higit kay nanay, higit kay asawa, kay darling, higit kay business, higit sa grabe. Ano sabi ng tayo? Ay kung mahal mo yan, higit sa kanya. Higit sa kanya, ay di ka naman magiging karapan dapat talaga. Alaga na din ang usapan ko. Kung hindi nyo kaya ng alaga, hindi mahalin mo kayo naman mo. Hindi mahalin mo yung asawa mo. Amen? Pero kung gusto mo maging talaga, isang direksyon, kasama mo yung pamilya mo, yung
business mo na malapit ng babagsak, abay bakit ka doon sa nagbibigay? Yung health mo deteriorated na, ang dami ka na ininom ng gamot, ay bakit ka roon sa great physician, our Jehovah Rapha. Gulong-gulo ka na, we have our Jehovah Shalom. May kapayapaan ka. Because it's the Prince of Peace. My own peace I give it to you. My personal peace I give it to you. In this world, there is tribulation. In this world, there is tribulation. But God said, I overcome the world. Kaya pag nasalot ka, ang yaman mo, sabihin mo siya sa kanya, ay di na niniwala kasi yung yaman nila gusto nila mahawakan. Yung savings nila, dami. Ito, yun ang tinutukoy. Kaya sabi nyo, lay up your treasures and honors. Diyan sa Diyan sa Matthew chapter 6 Kaya sinabi nyo, daw kayo mga paglikod ng dalawang Panginoon. Bakit po? May utos sa atin eh. May direksyon eh. Huwag kayo lang pag-ibok ng kayamanan ng lupa. Sapagkat yung kayamanan ng lupa ay ninanakaw, kinakalawang, pinagagawa. Ngunit mag-ibok kayo ng kayamanan ng lupa. For where your treasure is, there you have the also. Kaya nagkaroon ng dalawang paglilingkod. Pag mananampalataya ka, alam mo pinaglilingkuran ko kahit ang dami ka blessing. Pag may schedule ka sa Lord, inuuna mo ang Diyos. Kahit yung pamilya mo, kailangan ka, may commitment ka, inuuna mo ang Diyos. Alam niya yun. Kaya naglilingkod ka, alam niya ang Diyos. Ano pagkakaiba natin? Ano pagkakaiba natin? Pareho tayo nilikat ng Diyos. Pareho tayo hindi pumili na magulang. Pareho tayo 24 hours. Ano pagkakaiba natin? Ang pagkakaiba natin, yung talent na binigay sa atin. Binigyan tayo lahat ng 1, 2, 5. Kahit nawala yan, pag yung direksyon mo sa Diyos, tatagdagan niya yan. Kahit na 5 ang talent mo, pag hindi mo ginamit, ibibigay ng Diyos doon sa gumagamit. That's why the Bible tells us, pag nag-preach sa ating Panginoon, sa kanyang parable na the book of Mark chapter 13, I find that mistake. Ang Diyos na harang good seed. Kasi Diyos yan. Hindi nagtanim ang Diyos ng baka. Good. Pero makikita mo, parehong good yun. Pero may tumubo na masama. Amen? Pinapagkalutan ng Diyos na tumubo ang masama. Kagabila, hindi ko lang ganun kalakatigyan sa tamang church. Pinutulit na nila yung Bible. Grabe. Hindi na sila natatakot. Believers, gising, awake. Kayo ba gutom na? Oh, amen. About the blessing, meron pa eh. Hindi ko tapos eh. Naka-1 hour na ba ako? Ha? Wala na. Kalahati pa yung blessing nyo. About the blessing, ano sabi ng Lord? The thief coming not but to destroy, and to kill, to steal. But Jesus Christ comes that they might have life more abundantly. Pag mananampalataya ka, nakaangkla ka na sa abundant life. Ang tanong bakit hindi nagiging abundant? Kasi hindi mo alam mo yung direksyon. Working ka na. Meron kang Bible study.
May dumating lang na mahalaga sa buhay mo. Schedule ka na. Kayo na. Pastor ka na. Alam mo naman na yung iglesia na yun. Alam mo yung ginagampanan na bilang pastor. Alam mo yun. Kaya sabi ng Lord, doon sa matapat, welcome, my good and faithful servant. Welcome to my kingdom. Ano pa kakaiba natin? Paggamit ng talento na binigay sa atin. Kaya sabihin mo sa katabi, lahat tayo nagpala ng Diyos. You must utilize the talent that God has given to us. Kundi bubungkalin niya yan. Insulto sa Diyos yan, hindi ginagamit. Yung iba nga wala yan eh. Pero yung iba naging matapat, kaya binibigyan sila. Yung dati pa yung mga kaposes. Meron kami church meet noon. Noong una niya sa church, bawal ang awit. Kasi may iyon ka. Pero nung pinagamit niya, grabe, para si Moro. Kilala niyo ang artista si Ann Cortez? Di ba? Di ba pag umawit yun? Pero nung ginagamit niya, nakaangat siya. Ang ganda pala. Ganun din tayo. Pag minamang tayo ng Lord, may talent ka naman din mo. Kung yun ang nasa Lord, sa isip mo, kasi malalaman mo po yun. Sa puso, sa isip, makita na po. Paggamit mo lang, sabihin mo sa katabi, paggamit mo lang. Because there is only one master. There is only one master. Sabihin mo, alam niyo ba yung master na asosyahan? Yung literal na asosyahan. Pag sinabing master original, alam niyo na halaga. Ganon din yung master natin, pulido tayo, kaya may training. There is only one master of the believer. Kasi ang ways ng mas marami. Ito ang gusto ko, ito ang kidneys ko, pang-kidney, ito pa ang gusto ko. Because man has no satisfaction. The book of Proverbs, man has no satisfaction. You want to be satisfied? Hindi po Proverbs chapter 21. In all my life, I see the Lord. I saw the blessings of the Lord. With all my life, He showed me my salvation. Grabe ang natin. Pag anak ka ng Diyos, the Lord is my shepherd. Kumpleto ka, hindi ka magkukulang. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. Kahit na may pandemya, kahit na mahirap ang buhay, kahit na may karamdaman, God will restore your soul. Tingnan niyo, He leads me in the way of righteousness. Kahit na nandiyan na ang pagsubok, siya na. There is a table first before me. There is a table. There is a blessing. Pataang direction mo. Because my God will anoint me and my cup, running over. Puno-puno ang iyong pag-asa. Puno-puno ang iyong pag-ibig. Puno-puno ang iyong unawa. Naabot mo yung hindi nakakawa. Who are you? That is my glory. Sino tayo para lalahanin ng Diyos? Sino tayo para binigyan ng Lord ng karunungan na nagagamit kay Kristo? Sino tayo? We are just a dust at for the cross. Alam na lang po tayo. But God gives us a chance to have this one direction. One direction, going up! Not the nurse. Kasi dito pansamantala lang ang buhay natin. Kahit maraming ang talent, kung panlupa lang yan. That's why the Bible tells us, set
setting your mind on the things that are above. In the book of Colossians, italagaraw natin ang ating mga pag-isip, panlangit. Huwag sa panlupa. Sapagkat sa panlupa, mga nakikita at nahawakan ay pansamantala lang. The things that are on earth is temporary, but the things in heaven are eternal. That's why the Bible tells us in the book of Philippians, our citizenship is in heaven. Hindi tayo taga dito. Sabihin mo, siya katabi, Brad, hindi tayo taga dito. Kahit na magkahit ka pa na magkahit, iwanan mo yan. Give God a portion of your talent, of your time, and of your treasure. Treaties. Tatlong tiyan. Pag binigay mo sa Diyos, victory. Even the best victory. Hallelujah! Okay, Lord, He is my director. He is directing my life, my plans, and my future. I know my God. I know my Lord. He is my King. He is coming very, very soon. Lahat ng nangyayari sa mundo ito ay nakatala sa Scripture. Ginagampanan ko na. Kaya mapangat ka, pag kilala mo, yun ang isang lumika sa iyo. In the book of Jeremiah, isinulat ko kayong puso na ako ang iyong Panginoong Diyos. Ikaw, kayo ang bayan ko. Ikaw ang anak ko. Sa dokumento, inilagay ko sa puso mo na ako ang iyong Diyos. Walang nagturo sa iyo. Kahit nagkagat pa rin tayo, isa ang Panginoong Diyos natin. Kaya sabi ko sa iyo, katabi mapamak ka. E maguluntal na tayo dito, may master tayo. Yung master key, inanlang na eh. Binigay na yung susi. Asan yung susi? Asan yung susi na kaligtasan? Asan yung susi na pagpapala? Nasa iyo, nasa atin. We must unlock the message of salvation, the message of blessing, the message of one direction, one Lord, one faith, one accord, one baptism, one heart, one mind. Hallelujah! Blessed be the name of the Lord. Ngayon pala lumalik ka rin. Ngayon pala nagkaroon ng pag-aasal. Ngayon pala lumakas ka na. Ngayon pala, hallelujah, yung imagination mo. Si tatay may karamdaman. Kami hirap na sa buhay. Ay, kapatid, mayaman ka. Kasama mong Panginoon Diyos. Hindi ka dukha. Wakia, kuwa, kinta ko, kapalatia, blessed be the name of the Lord. Did you feel the presence of God? Did you feel the presence of God? That God is in our midst. The Spirit of the Lord moving right now. Hallelujah! Your whisper. Oh Lord. Hallelujah. Forgive me, Lord. Hindi kita nakilala. Grabe pala ang pag-ibig mo sa sanlibutan. Ibinigay mo yung iyong bugtong na kung sino ng sumampalataya ay hindi mapapahamak. Kapatid, mga viewers, hindi kayo mapapahamak. Lumapit kayo sa walang. Lumapit kayo sa tunay na direktor. Yung nagdidirect ng tunay na buhay. Because man's ways are not best. God's ways are best. God's ways is assurance. Hallelujah. In serving God, sa book of Matthew chapter 6, don't worry for tomorrow. But seek Him first, the kingdom of God. Ano lang ang sikreto? Ano lang yung susi? Hanapin mo muna na pagharihan ka ng Diyos at ang kanyang katwiran at ang lahat na ito ay ibibigay sa'yo. Basic needs. Nagtaka ko yung magagawa ng
pastors, leaders, workers, mga baguhan, pakinig kayo. Ang pinakasusi ng pagpapala ng Diyos, pagharian at ang katwiran ng Diyos. The righteousness of God. It's not your righteousness. It's not your way. It's not your will. It's the will of God. The ways of God. The righteousness of God. Not your katwiran, not your self. No! We are now on the process of sanctification. We are now on the process of glorification. Jesus Christ is coming very, very soon. He makes His church holy, without limits and without wrinkle and without spot. That's why God is preparing for us. Sino ang pupunin ng Lord? Sino ang iharap ng Lord? The righteousness, the holy. Therefore, you must be holy because our God in heaven is holy. Be ye therefore perfect because our God in heaven is perfect. Perfection is a process. Holiness is a process. It is not an overcome. Habang sumusunod ka, nagiging banal ka sa harapan ng Lord. Pero yung nag-uusig sa'yo, sumasama-ambag sa'yo. Huwag kang mag-alala. Ilaw ka, nag-iilaw ka. Kaya nakikita nila yung katwiran ng Diyos sa iyong buhay. Kasama ang pag-uusig na sinasabi niyo, mapalad ka kung inuusig ka. Blessed are those who are persecuted in righteousness, for they shall be filled. Blessed are those when men shall defile you and force accusation against you. For my sake, rejoice and exceeding glad, for your reward is in heaven. Blessed be the name of the Lord. Come on, shall we stand? Shall we all stand? First, the righteousness of God. Second is the word unity. Unification. We are a universal body of Christ. Isa dapat tayo direksyon hasta natin. The Alpha and Omega. Book of Philippians, one Lord, one faith, one baptism, one Spirit. Then come to the unity of faith. Ephesians chapter 4 verse 13. Kailan tayo magkakaroon ng unity of faith? If you have the knowledge of the Son of God. Pulido ng pagkakilala mo sa Diyos. Hallelujah. To a perfect man, of the nation, of the station, of the fullness of Christ. Kapatid, mga pastor, mga manggagawa, kumpleto ka. Kumpleto ka. Ligtas ka ng Lord. Pinagpapagala ng Lord. Nais ng Lord na maging isisiglas ka na. Nais ng Lord na magampanan mo that He is our Master. You cannot serve God and Lord. Ang dami kayamanan sa mundo, ang dami kang pagpipilian. Pero sa Diyos, Siya lang ang pipiliin mo. Panalo ka mula ngayon hanggang buhay ka, hanggang kukunin ka ng Diyos sa mundo. Panalo ka, wala kang katakot. Taas natin ang ating kapatid. Hallelujah. We must enlarge our territories. We must enlarge our territories, Father. Leaders. Hallelujah. Nais ng Lord na talaga ang mabuting balita sa lahat. Nagkakaroon ng gera, nagkakaroon ng pandemya. Pinakasikip